Huwag kayong magugulat sa makikita nyo. Ito guys, patunay na sinusugod na tayo ng alien. Grabe, punong puno. Baksaw! Woo! So yun, maliligo na ako after natin mag tanghalian. Pero syempre, tayo nawasa kaya gigib tayo. One hour later. A few moments later. Nope. So tradition dito sa amin, yung sabaw ng nyog nilalagay namin sa pusod namin bago kami uminom ng sabaw ng nyog. Kasi paniniwala namin na pag naglagay ka ng sabaw ng nyog sa puson mo, hindi daw sasakit yung tiyan nyo. Yun. So wala namang masama mag-try, diba? So try nyo. Yan, maglalagay tayo ng hindi tayo. Yung tulak. Tapos tigyan mo na. Fresh from the backyard. A few moments later. So yun o, alas 6 na ng hapon. So magre-ready na kami ng hapunan namin. Napansin niyo yung buhok ko, no? Haba na kasi. Papagupit tayo sa linggo. Nagre-ready na si mama ng niluluto niya. Yan, sasayang na kami. So, sumurot natin. Ito yung isda natin, ang ulam natin mamaya. Yan, magugulay tayo ngayon. Kumukuha na si mama ng gulay. Nalagay natin sa ina-brown natin mamayang gabi. Sa mga hindi nakakaalam,
yung ulam namin mamaya ay inabraw. So, ang katumbas nito sa mga Ilocano dinengdeng. Ay, ano? Dinengdeng o dinengding? Dinengdeng daw. Yun. So, yung dinengdeng o inabraw, parang ano siya, mga dahon-dahon ng gulay na nilagyan ng bagoong tsaka asin. So, yun yung inabraw. Tapos, lalagyan natin ng inihaw na isda o prinito. So, yun yung inabraw. Kuha si mama ng ampalaya. So, sa mga hindi nakakaalam, may dalawang klase ng ampalaya. Meron yung ligaw, na tawag namin dito barang. Yung nakakain lang dito yung dahon. Tapos yung karamihan sa lahat na alam ng ampalaya yung may bunga. So, yun yung nakakain yung bunga. So, ito hindi. So, yun yung dalawang klase ng ampalaya. Ayan, sana may natutunan kayo. Ayan, kuha naman tayo ng saluyot. Ayan. Ayan, ito, kuha pa tayo ng daon ng kamuti. A few moments later. So, yun no, umuulan na naman. So, panigurado, mawawalan na naman kami ng kuryente. So, parang nasanay na kami na ganito. Kaya, pinapano sa akin ulit yung kandila na hindi ko pa nahanap hanggang ngayon. Saan kaya nila nilagay? Yun, no? Nawalan na ng kuryente. Joke! Pinatay ko talaga. Pero sana wag na mawala. Pero ready na natin yung kandila. Magpiprito na tayo ng isda para sa ating inabraw. So, kumulo na yung tubig, kaya lalagyan na namin sa loob. A few moments later. Kayo magugulat sa makikita nyo. Ito guys, patunay na sinusugod na tayo ng alien. Ha? Grabe, punong puno. Oh, yun na yung mga insekto. Yan, pero maganda ang palatandaan niya ngayon. Kasi palatandaan yan na panahon na ng pagtatanim. Ayan. Kaya magandang sign din yan. Kita nyo, dami. Grabe boy. Punong puno. Kita nyo sa baba Ganyan Guys, pinipesti na kami. Wow, sinusugod na kami ng mga alien. Yan, mga gamo-gamo yan. Uy, dami. Yan. Dito sa amin, kapag marami kayong nakitang ganyan, ayan, lumalapit sila sa ilaw. Ibig sabihin yan, or palatandaan yan na
tagtanim na or panahon na ng pagsasaka dito. Kaya yan, para tandaan yan ng matatanda. Ay, nakakatakot. So guys, patay muna namin yung ilaw. Kasi sobrang dami na nila. Ayan, patay muna natin. Wow! Wala makita! Ah! Awan makita kon! Hey guys! So thank you sa panonood ng video na to. Hey! No? Ano yung nasabi mo? Dapat yung pag-intro mo ganito. What's up guys? So welcome to my YouTube channel. Oo nga, gusto ko ganito. Hey guys! What's up? So thank you sa panonood ng video na to. Don't forget to subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko. So bago matapos tong video na to, gusto kong i-shoutout si J. Luis ng Santa Barbara, tsaka yung nag-request na rin ng mga content ko na si Aura. Ayan, maraming salamat sa iyo. Ayan, aw daw. Thank you sa panonood. Bye!